Thank you for watching, guys. Welcome to my channel, Lord's TV. Kung bago pa kayo sa channel ko, please like, subscribe, at pakishare kung pwede. Ngayon po ay mag-unboxing ako na order ko galing sa Fordeal. So, bubuksan natin ang aking in-order na isang yoga pants XL. Tignan natin kung ganito na pala siya. Leggings. So guys, kakasya siguro. Bakit ko na eh. Tapos baby jacket, kasyang puto na nylon. Malaki yung size pinili ko para sunod sa uso. Sunod sa uso. Kaya sabihin mo, Lord, ang taba mo na. Ayun kasi, tabatula kasi. Ito siya. Hindi lang na siya masyadong blue na blue. Sa picture, turquoise blue. Tapos, ang pangatlo ay ang Bluetooth. Bluetooth. Pero hindi naman masyadong bugbog yung Bluetooth ko. Ito, para hindi siya masyadong gamit at bumigay. So guys, so ito yung naman, medyo malaki din pala. Mas malaki pala itong luma. Okay lang siya kasi hindi siya masyadong maliit. Hindi din siya masyadong malaki sa tenga. So, ito yung charger niya. Ito yung dalawa. So, i-charge muna natin. Yan. So, naka-charge na siya. So, ito siya guys. Dual and wireless, wireless and unlimited.
call and music, battery capacity. Ganda capacity ng battery nito. Tapos ito yung ano niya, yung ibang yung charger niya at saka yung extra sa ano, yung rubber. So tingnan natin kung yung laki pa lang ang ano pala size nito 5.1. Kasi ito isa, ito yun eh. Ito yung ginagamit ko ngayon. Medyo malaki to eh. Na-order ko sa ano, sa Facebook. Mabaka-capacity ng yung battery niya. Parang 6 hours lang ata to eh. 3 hours sa isa sa left, 3 hours din sa right. Kung pagsasabay mo silang dalawang gamitin, 3 hours lang. Pero pwede mo siyang gamitin isa. Tulad nito, isa lang yung ginamit ko. Pag nalubat na, isa naman gagamitin ko. So, okay siya. So far, pero mamaya ito-try natin kung yung sound niya or yung pag may tumawag, okay ba. So, thank you guys sa panunood ng unboxing ko. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. At sana po maligaya kayo sa New Year pagsalubong ng bagong taon kasama ang mga mahal niyo sa buhay. At stay healthy and smile always. Huwag niyo akong gayahin managing maksimal. Okay, joke lang guys. So, see you next time. Bye-bye. So far, okay naman siya kasya. Wait natin. At yung jacket kasya lang. Ito na, mag-model na ako. Okay siya. Hindi na tayo giginawin. Siya lang pala. Okay lang pala yung size na pinili ko. Kasi hindi naman siya masyadong body fit. So, kaya ito gusto ko. Ayan guys. Ano lang kasi sila, nag-sale sila. So, okay na. Pass. Bye! Thank you for watching guys. Naloka na si host niya. Bye! Happy New Year!